Pinoy Bus Driver TV. Baba na tayong lahat ha. Yan yung sayaro ng kabuksit. Kunti lang yan. Buksit na tayo. $23. Tigyap. Ito na kabuksit. Ito na tayo sa loob ng Matnog Pier. Sa Paskat naman tayo sakay, buksit na tayo. Kailang may sound. May liubray, may buksit, may liubray. Wala na. Tinigro. Del TV. Buksit. Rehab lang yan eh. Ha? Yung ito na, rehab lang yan. Ano ba yan? Oo. Ano yan? Tinglong man. Oo. Yung dating, Ano, tinglong nga pala. yung dating kinglong nila yan. Oo nga pala. 817, 822, Ganda ng 823. pagkakaano. Oo, yan mga... Yan ang bagong Ganda talaga rehab. ng Del Monte. Yan ang bagong rehab nila. Oo. Pasahero na sa Taclara. Tayo, Paskat naman tayo mag-buksit. Maglulori ng Pere Paskat, buksit na tayo. Wala pa yung 5 bus. 5 filtran ko tayo sasakay sa Paskat, mag-buksit. Bye-bye mga amigo buksit. Yan ang bagong rehab nila. Bagong rehab yan.
Painiton, may kabusit, painiton. Ayan, may kabusit. Plat pa tayo, may kabusit ang plat. Pababol kita tayo sa ano, sa alin pagdating. Yan. Kanan. Dating. Kabusit dating. Wala. Ayan ang ating mga pasero, may kabusit. Magsakay na sila agad. Si Neneng mag-ama. Dahil si Junjun, pag sila nga. Kamay. Ano mangyari ba ya? Ha? Ano mangyari? Dala pa rin kontrol sa tayo. Doon lang sa ano, sa alin lang. Ah, Alin? kaya ka? Oo. Sige. Magtanong Aling sa kaya? kami kung bakante ba pwede sa mga hanggang luluan lang. Oh, pwede. Meron yan pa Davao. Hindi po, may darating. Oh, lima kami sasakay na Piltrangko. Sige, mami. Mamaya lang pag nandiyan sila. Oh, sige po, thank you. Dadaan ng Liluan yun. Ayan, sila ko sila. Ang mga taga Perepas na dyan. M11. Ay, M11 naman nandito dito. Tingnan natin ang ano natin. Bombelt, parang nag-iinit ang ating aircon. Ayan, sila ko sila. Oh, sila tayo. Buwan? Lima. Magkasunod lang. Yan si Mr. Balaba saka si Mr. Industro. Beng Davao.
biyahe mo? Wala, katarma lang. Ano, pera mo ng kaso na yun. Pera pa na kayo. Di man ako, sa'yo na pinili. Dito mong takaw. Dito talaga sa luyang pangarga ha. Hindi, basta lang talaga mga pinay ka. Shout out sa mga taga Piri Paskat. Okay, shout out sa mga taga-Ilocos. Mga taga Ilocos daw. Mga Ilocano dyan. Oh, Ilocano kami. Puwang. Ay, ayatong kayo amin. Ayatong kayo. Ay, tabay. Giyot tayo, tamo doon tayo. Ano yun? Taga Puwang. Ay, yan. May kapatid. Sir, isa pa. Isa pa. Agin na yan tayo, tamo doon tayo. Hindi ko alam yan Post mo? Search nyo. Ayan. Search nyo. Hindi, nakikita ko tayo sa... Sir, sayo pa kami doon, gusto mo. Ha? Duli na ako. Shout out Mr. Bon Orali. Philippine Bus Maraming nanonood, sir. Enthusiast Society Railways. Salamat mga kapusot. Nagpapasit ako to si Mark Jerome. Si Mark Jerome mga kapusot. Sir, ito muna kasi dapat ako. Ito muna. Mga kapusot tayo, hindi tayo matuloy ng Ormoc ngayon. Hanggang Katarma lang tayo kasi bukas January 4, ano tayo? Yung mag-special trip naman tayo sa Katarman to Manila. Apat na bus daw ito. Dito na kayo. Diyan na kayo sa loob. Yan, nagpapalamig sila. Idalhin mo to sa Davao ah. Nagpapalamig sila mga kapusot. Ito sa Niluan. Wag. Mga ano pa kayo? OJT pa kayo? Oh, boss. OGT. Teka lang. Bigyan natin itong mga OJT na ito ng pamerinda. Okay. Bigyan natin ng pamerinda mga OJT na ito. Thank you, bossing. Sama natin si AB1. O, bahala na ka dyan. Apat dyan. O, apat ka dyan ha? Boss. Apat tayo. AB1, meron tayo pang-merinda ngayon. Ay, ang pipili. Pamasko yan, pamasko. Thank you, bossing. Taga Bawang daw. Oo. Taga Balay. Taga Ilocos. Ilocano. Pasok mo, sir. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kanan. Okay, atras. Okay. Kanan pa. Kanan pa. Para. Padabaw rin yan may kapuksit. Dalawang Davao, ordinary saka aircon.
pahormok ng kabuset. Ito si Minduan.
lima. Lima na kami dito. Ngayon, pagdating sa Alin o kaya Katarman, i-transfer natin ang pasahero doon. Kaya bulkit muna tayo. At saka isa pa, pacheck up tayo sa allergy. O albularyo ba o doktor ba? Kung sino tayo. Nahirapan ako dito set. Ano na to, mula mapas ko to. So, namulutan ako ng alimasag na maliit. Ay, alimango. Kulay pula. Iba yung alimasag. Iba rin yung alimango. Doon to yata nag-umpisa eh. Sino na eh. Allergy kasi ako sa mga hipon. Nagpupantal ako. Tapos, Wala mo sa akin yung balo? wala na ako. Oh. Tapos kumain ako ng alimango. Ayun, iba nang tumubo sa akin. Hindi na pantal. Ano na talaga to? Ibang tumubo. Bugsit na tayong. Kaya kailangan rin ipa-check up to. Nag-inom ako ng gamot may bugsit para sa allergy. Hindi pa rin naman umipik. Bugsit na. Ay, ito may bugsit. Nandito na tayo sa gitna ng dagat. Patawid tayo ng Alin. Lulun Samar. Makalon pa rin bugsit pero hindi gano'n. Pero pag bumigay ang alon dito, napakatindi na ng alon dito may bugsit. Parang ano rin. Katiklan, Bulalakaw ang alon dito. Pero matindi rin talaga doon sa dahil Bulalakaw, Katiklan. Napakalaki ang alon talaga doon. Hindi ko lang yung nabidyohan kasi madilim, gabi kasi. Ito, si mga barko natin dito, nagkikiwang-kiwang na po sila tayo. Masang paskata, nagkikiwang-kiwang na. Montenegro yan, Montenegro.